Pasta lang kita. Sandal lang. Sige, taas mo. Sandal. Pwede mo isandal ko ito kaya? Mag-live ka. Hindi. Kung anong tattoo mo? Hindi. Pangalawa. Nagpatato ko dati sa ano yun? Sa Gera ba yun? Ah. Tama lang din ako ng kaibigan.
Ren. Ay. Hindi. Ren din in charge sa atin na isa. Coba ya Mesa. Ah. Sige pa lang.
akin. Gray was the command. Ito niya. Lapis, tuloy-tuloy ko lang. Ito pala. Ngayon din ko lang.
itong bulaklak sa taas, kukulayan ba ito? Gray, black and gray lang. Black and gray. Ah. Pwede pula. Pwede naman. Yung pula yung sa taas. Kaya itanong ko lang yun. Everyday ka po ba nagtataka dito kaya? Everyday. Ano lang. Sa ngayon, Pero ah, ano talaga pag Friday available? ah, pero next month, available na. Tatlo kasi sana kami ngayon. Isa nag-informante. Isa, ang tagal iniwan ko.
lipstick. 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 Dali. Hindi, cool. Ikaw ulit ba? Ha? Nata. Lipstick nga din. Lipstick. Lipstick. Pwede ko itong basahin ko yun. Pwede. Bakit hindi pinabasa sa'yo nito? Pinabasa mo lang. Tingnan. Pero parang nag-fade siya kuya, di ko alam. Nung una umpisa nito, itim na itim siya talaga, as in itim. Ngayon, ewan ko ba't nag-fade? Siguro nasasagi. Tumaba ka siguro? Bem, Hindi kasi, siguro nasasagi siya eh. Pag nagsusot, pajama ako, ganun. Dumidikit yung ano eh. Yung mga nag... Parang ano siya eh, sobrang itim nito nung una eh. Ngayon parang ano siya. Ano ba siya yung Ay, nakasulat. pangalan? Natin ko lang dito. Lip. Lip. Na? Daya ba? Emote, babe. Lipstick. Babe, ay, babe. Emo, babe. Dali, babe. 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 Babe.
Baby stick. Tali.
Tukong-tukong. Tissue. Wait lang. Tissue. Tayo mo. Yo. Sa palin. Teka ka muna. Pwede na ba ito isa yan? Hindi ba ito maano? Hindi na. Original. Maipit. Maipit? Naipit. Hindi naman. Parang may ano naman siya.
Ayun na. Kapag-isip. May may shoutout ka? Pwede na kayo. Kuya, pwede na ba itong sa ng t-shirt o maya-maya? Ayan. Mag-umpisa na tayo. Kaya pwede pa connect sa isa? Oo. Sa tayo.
Tanggalin mo. Kalsa. Hindi pinjar ko na. Nilalamig ka. Pwede pa ganito ko yan? Ano? Hindi, kasi Hindi? pagka tinignan mo, Okay, sige. parang tabing hipagkaganyan mo Ah. tuhig nun. Kaya ginanita ko. Okay. Para pag tinignan, diretso. Pag ganun talaga, paano? Pabalik. Parang tabing hipagkaganyan.
Ganito na lang yung bilhin mo ng buwan. Ano yan dito? Di pampo. Tapos na ba? Nag-enjoy ka pa? Madali lang pala sa pangalan lang.